What's up mga kabayan? Welcome sa Delicious TV. So ang menu natin for today ay chicken cocido. So ito lang po guys ang aking mga ingredients. Ang ating chicken, mix siya ng thigh and legs. So kahit anong part dyan guys po pwede. And then ito ang aking gagawin kong soup stock, ang fresh milk. Low fat ang nabili ko. So pwede yan kung regular yan. Pwede lang din guys yan. And then ito gagamit tayong tomato paste and cooking oil. And then itong spices, chicken powder, white pepper, sugar, and salt. And then ito po aking mga vegetable, ang ating ginger, garlic, and onion. And yellow bell pepper and red bell. And carrots and potato. Then ilan po guys ang mga ingredients ko. So let's go, simulan na po natin ang pagluluto. So guys, naka-ready na ang ating teflon. So lagyan muna natin ng cooking oil. So ang first step na gagawin ko guys ay i-pre-cook muna natin ang mga vegetable niya. So ganyan ang aking style sa pagluto ng chicken cocido. Then i-high fire muna natin guys. So uunahin kong i-pre-cook ang ating matitigas na part, ang carrots and potato. Then ito lang natin guys. Then isunod natin ang capsicum o bell pepper, ang ating yellow and red. So after nyan guys ma-pre-cook, then i-up na natin. Ganyan ang aking first step. So pag mainit na ulit ang ating cooking oil, i-drop na natin ang ginger o ang luya. So pwede na natin pagsabayin ang ating garlic. Then tuloy lang tayo sa pagsusutay guys. So palabatin natin ang aroma ng onion and garlic para mas masarap ang ating chicken. Then sunod natin ang onion. Then tuloy lang tayo sa pagsusutay guys. Pagka nag golden brown na guys, ilagay na natin ang chicken. Then tuloy lang tayo sa pagsusutay hanggang mawala ang fresh ng ating chicken guys. So pag nawala na guys ang fresh ng ating chicken, pwede na natin lagay ang mga spices. So unahin natin chicken powder, salt, sugar, pepper, white pepper, ating tomato paste. Then isutay ulit natin guys para umapit yung lasa doon sa chicken. I-mix lang ulit natin guys. So after natin masutay guys, ilalagay na natin ang ating fresh milk. Ito ang ginawa natin soup stock. Lagay tayo ng 1.5 cup. Then mix natin guys. So hintayin na natin mawaldan guys to ang ating chicken cocido. After 8 to 10 minutes guys. So takpan muna natin hanggang sa maluto na guys. So after 8 to 10 minutes guys, well done na ang ating chicken cocido. So
ilagay na natin ang pre-cook natin na vegetable. Then magtira lang tayo ng pan-toppings mamaya. Then mix natin guys. Then close fire. So ayan guys, well done ang ating chicken cocido. So let's eat and plate. So plate natin guys ang ating chicken cocido. Wow, delicious. Sakto lang guys. Toppings. So, well done ang ating chicken cocido. So, thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.